Welcome to Donmar TV News Channel. Okay. Magandang umaga sa inyong lahat. It's 12 noon in the Philippines right now. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa lahat ng mga heroes natin dyan, ng mga OFWs. Hi, hello, shout out sa inyong lahat. And also sa mga audience ko dito sa Pilipinas. Hi, hello, good noon sa inyo, sa mga kumakain dyan. Hello, hello. Makinig lang kayo sa akin at meron tayong matinding pag-uusapan, okay? At hindi tayo nakapag-vlog kaninang mga 6 in the morning, guys, kasi nga may sipon ako. So medyo late na tayo nakapag-balita ngayon. Pero don't worry kasi meron tayong matinding pag-uusapan, okay? Magkomento kayo tungkol dito sa issue na ito, okay? Itong UP school o UP system. Kinaltasan ang kanilang budget. Kinaltasan ng gobyerno o kinaltasan ng Marcos administration ang budget ng UP system or yung UP school, okay? So yan ang pag-uusapan natin. So galit na galit sila dito na kinaltasan ang kanilang budget. So bago natin yan itatalakay, importante guys, help me na i-like at share itong video na ito para kakalat ito sa taong bayan, at i-like and share nyo para manatili tayo dito sa Facebook, okay? Sabay-sabay tayong mag-like and share. Ready? 1, 2, 3, go! Okay? Naka-like and share na lahat. Para ito, ma-recommend itong video natin, maraming makanood. And also, itong Donmar TV sa ating Facebook at YouTube, i-follow and subscribe natin, okay? Para manatili tayo sa Facebook at lagi ko kayong ma-update dito sa Marcos administration, okay? So, sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe. Ready? 1, 2, 3, go! Okay, naka-follow and subscribe na lahat. Punta na tayo dito sa ating main topic. Galit-galit ang mga taga-UP, students, teachers, at mga associations dyan. Galit na galit dahil kinaltasan ang kanilang budget. Kinaltasan ang kanilang budget, guys. So, basahin natin ang balita, okay? Para naman legit itong balita na ito. Oh, ayan. Basahin natin. The Manila Collegian. Just in, earlier today, the Department of Budget and Management o DBM held a briefing on the 5.268 trillion budget for 2023 despite the education sector topping the budgetary priorities. Okay? The DBM proposed a 2.5 billion budget cut for University of the Philippines UP system. This would also entail reducing 839 in the Philippine General Hospital's budget. In relation to current public health crisis, the DBM reiterated that the budget for COVID-19 vaccine next year will be under unprogrammed fund as there are still vaccines in the inventory. The department aims to finish committee and plenary deliberations regarding the budget by October 1. So palag na palag dito ang mga taga-UP, mga dilawang UP na yan. Okay, palag na palag sila dito. Okay? Kinaltasan ng 2.5 billion budget cut. O yung 839 million sa Philippine General Hospital, no? Ma-include din ang budget ng Philippine General Hospital ng 839 million. Dala na yan lahat sa 2.5 billion budget cut, okay? At ngayon, galit na galit sila dito. Okay? Pinuhos nila ang kilang sentimento sa mga comment dyan. Trending ito ngayon sa social media. Galit na galit sila. Hindi kayo worth it bigyan ng malaking budget. Hindi kasi kayo worth it eh. Opinion ko ito. Opinion ko ito, hindi man ako magmamagaling.
ako ay nagko-comment bilang representante ng mamamayang Pilipino. Okay? Para sa akin, hindi kayo worth it bigyan ng malaking budget. Yung malaking budget nyo noon, kinat, no? Kinaltasan yung budget nyo. Hindi kayo, kasi kayo worth it eh. Sakto lang na kinaltasan. Hmm? Sayang ang pera ng gobyerno. Hmm? Ba't ko nasasabing sayang lang ang pera ng gobyerno? Ha? Ba't ko nasabi yan? Kasi wala kayong ginawa dyan kundi rally kayo ng rally. Oh, kontra kayo sa gobyerno. Lagi niyong kinukontra yung mga programa ng mga gobyerno, yung mga galaw. Kahit mabuti, kinukontra niyo. Oh, tapos rally kayo ng rally, hindi kayo papasok ng eskwela. So hindi kayo worth it bigyan ng malaking budget diyan. Yung mga teachers din diyan, hindi ko linalahat ang mga estudyante at teachers. Meron ding mga matitino na teachers at matitino na estudyante diyan. Pero ano ginagawa ng mga teachers? Oh. Linalason yung kaisipan ng kabataan diyan. Linalason niyo, oh, na iwan ko ba, hindi ko maintindihan bakit kontra kayo ng kontra. Lahat na lang ng administrasyon kinontra dito sa UP na ito. Okay? So para sa akin, opinion ko, hindi kayo worth it bigyan ng malaking budget. Kaya nga kinaltasan yung budget nyo. Hmm? Laging negatibo ang inyong pananaw sa gobyerno. Na wala namang tamang basihan. Kung ano talagang nilalason yung mga some of your teachers, no? Hmm. Lagi kayong negatibo. Plus, maririnig pa namin sa balita na merong mga recruit dyan para sa bundok. Hmm. Alam nyo na kung ang ibig kong sabihin, ha? Hindi naman, marami na kasing mga balita sa mainstream media, marami nang nakasaksi dyan na may gano'n na mga pangyayari. Ako hindi. Personally, hindi ko nakita yan kasi layo tayo. Pero naririnig natin yan. Kasi ang dami ng testimonies eh. Naririnig natin. Diba? Mm. May gana bang magbigay ng malaking budget ang gobyerno sa inyo? Na yung iba dyan, pupunta lang sa bundok at kunin pa yung buhay, ginahasa pa yung iba. Mm, kawawa. Maraming mga testimony. Maraming mga parents na umiiyak dyan na kanilang mga anak ni-recruit. Alam nyo na kung ibig ko sabihin. Bawal kasi yung sabihin dito. No? O, sabihin nyo, red tag na naman. Hmm. Alam nyo, ma-advise ko sa inyo dyan, UP, mag-aral kayo ng mabuti. Huwag kayong makialam sa politiko. Huwag kayong makialam sa gobyerno. Ang gobyerno natin ay matino. Marunong itong, ano, focus lang kayo sa inyong studies, focus lang kayo sa inyong trabaho bilang isang estudyante para in the future makatulong kayo sa kapwa natin, makatulong kayo sa inyong mga sariling pamilya in the future. Yun sana ay inyong tutukan. No? Kaya ang comment ko dito na kinaltasan ang budget ng UP ng 2.5 billion ay tama lang ito. Okay? Ang dahilan, okay? Itong vlog natin ay medyo ano lang. Maiksi lang ito, no? Mabilisang vlog lang ito. Ang comment ko dito ay ang dahilan ng pagkakaltas ng gobyerno sa budget ninyo diyan ay may ibang priority ang gobyerno, no? Maraming priority ang gobyerno kaysa sa inyo, no? Example dito, yung food security sa Department of Agriculture. Yan ang tinututukan ni Presidente Bongbong Marcos, no? Kasi maraming anomalya dyan, maraming mga korupsyon dyan. Nag-hoarding ng mga iba't ibang food crops, yung mga ano ba dyan. So dapat ni-fix yan. Ha? Gi-fix yan ni President Bongbong Marcos yung Department of Agriculture. Yan, priority yan. Ayuda sa mga mahihirap, yung DSWD laging nag-aayuda sa mga mahihirap, no? Yung mga walang pagkain, yung nagka-problema sa eskwela nila, yung mga estudyante nila, doon pinuhos ang prioridad ng tao, no? Kay sa ibigay sa inyo, na puro kayo bigyan kayo ng malaking budget diyan, rally ka, nandoon lang na kayo sa kalye, nagsisigaw-sigaw, oh.
So, pwede na lang ibigay ito sa mga mahihirap. O, ibigay ito sa mag-priority ang DepEd natin, di ba? Napabayaan yung DepEd natin dahil sa pandemya. O, doon ibuhos ang priority ng budget natin. Hindi sa inyo. Dahil ang nagawa ninyo ay sigaw-sigaw lang sa daanan, sa kalye. At marami pang priority ang gobyerno natin. So, hindi kayo mauuna. Noon, priority kayo. Priority kayo noon. Lahat, binuhos ng mga budget ninyo sa lahat ng anong mga kailangan nyo dyan sa UP system na yan. Okay? Binuhos lahat. Pero anong ginawa nyo? Anong ginagawa nyo? Sa pinibaby-baby kayo ng gobyerno, anong ginawa nyo? Sinayang nyo lang ang pera ng gobyerno. Malaking binigay ang mga scholars dyan, mga teachers dyan. Nagsisweldo kayo. Pero anong sinukli nyo sa gobyerno? Ha? Anong sinukli nyo sa gobyerno? Puro galit. Ha? Kontra sa gobyerno ang ginagawa nyo. Yun ang sinukli nyo. Now, ask yourself. Ha? Tanungin nyo ang sarili nyo dyan sa UP. UP school, UP system. Tanungin nyo ang sarili nyo. Worth it ba kayong bigyan ng malaking budget sa gobyerno? Yan ang itanong nyo. So, kayong mga audience ko dito, no? Libre kayong mag-comment, mag-react tungkol sa mga issue na ito. Karapat dapat bang bigyang malaking budget itong UP system? Ha? Karapat dapat ba silang bigyan importansya sa gobyerno? Mag-comment down below. Pabasahin natin yan yung mga komentaryo nyo, okay? Libre kayong mag-comment dyan. And don't forget, itong video na ito guys, Makati kasi yung ilong ko guys. Don't forget, itong video na ito, i-like at i-share ito para kakalat ito ha. Mag-recommend ito sa Facebook at sa YouTube. At don't forget, itong Donmar TV, i-subscribe at follow ninyo sa YouTube at sa Facebook para manatili tayo dito sa Facebook at YouTube at lagi ko kayong ma-update tungkol sa Marcos administration at sa mga issues na kagaya nito. Okay? So guys, mahalin natin ang Pilipinas. Patuloy nating ipaglaban si Presidente Bongbong Marcos. Have a great day and God bless everyone. See you in my next video.